Good morning, accountants and managers. Sa video na to ay pag-aaralan natin yung Introduction to the 10 Steps of the Accounting Cycle. Tara na! So, bago natin i-discuss isa-isa yung mga steps, bibigyan muna kita ng overview o background sa kung ano-ano ba yung mga steps sa accounting cycle. So, iyan yung nakikita mo ngayon sa slide. Mahalaga na nakikita mo yung kabuuan para kapag ginagawa na natin ang bawat step, ay alam mo ang kaugnayan ng isang step sa lahat ng step. Totoo po ito. Dito yung kapag ka nagkamali ka sa una, mali ka na hanggang dulo. So yan yung masakit na katotohanan na dapat nating tanggapin. Kaya be aware sa mga concepts and principles ng bawat step. So nakikita mo sa slide ngayon, it is a cycle. So paulit-ulit lang siya. So ito yung basic na ginagawa ng isang accountant sa isang kumpanya or sa isang business. So yung step number 1 natin ay analyze transaction. After mong gawin yon, i-journalize mo yung transaction. Then, you will post each transaction to each ledger accounts. Then, susunod mo ay prepare yung trial balance, make adjusting entries, then magagawa ka ulit ng trial balance na yung tinatawag na adjusted trial balance. Then, after nun, magpe-prepare ka ng financial statements, magpe-prepare ulit ng journal entries na yung purpose ay closing entries, gagawa ka ulit ng trial balance na tinatawag na post-closing trial balance, at magpe-prepare ng reversing entries. Then, right after that, babalik ka ulit sa step number 1. So, sa mga susunod na slide ay aalamin na natin isa-isa kung ano yung ginagawa para doon. Okay? So, sa step number 1, analyzing business transactions. So, sa step na to, you have to analyze kung ang isang transaction ba ay financial or non-financial in nature. So, yung mga financial transaction lamang ang maaaring i-record. So, ngayon, i-differentiate natin kung ano yung kaibahan ng sinatawag na financial in nature or non-financial in nature. So, kapag sinabi nating financial in nature yung isang transaction, ang transaction ay maaaring ma-quantify o masukat yung halaga. Okay, meron siyang amount or merong value. Okay, ano yung mga example ng mga transaction na merong halaga? So, ito yung payment of utilities, yon, borrowing of money, withdrawal ng pera ng may-ari, financial yan kasi may halaga kung magkakano ba. Okay, kapag sinabi naman nating non-financial in nature, kabaliktaran siya ng financial, hindi masusukat yung value or yung halaga. Okay? So, halimbawa ng mga example na ganun ay hiring employees, orientation, and then seminar of owners. Kasama din yung kapag namatay yung may-ari. Okay? So, non-financial. Sa mga problems, makikita nyo may maisisingit na non-financial in nature. Ibig sabihin nun, hindi nyo siya kailangang i-record. Kapag nakakita kayo ng ganun, i-ignore nyo lang siya dahil hindi nyo nga siya kailangang i-record. Okay? So, sabi pa dito, once identified na financial transaction, tulad ng pinag-aralan natin sa objectivity principle, dapat merong source document. So, halimbawa, kapag nag-invest yung owner sa business at dineposit ito sa bank account ng business, syempre, kailangan merong evidence, di ba? So, ano yung evidence na kailangan nating makita or panghawakan bilang isang accountant? Yun ay yung deposit slip. Okay? Sa mga purchases naman, dapat merong official receipt o kaya man ay may invoice. Okay? Sa tunay na buhay kasi, hindi lang ilalatag sa'yo yung mga problems or yung mga transactions. So, ikaw mismo yung mag-identify kung anong klaseng transaction ba yon. Okay? So, kailangan dapat meron kang pinanghahawakan na mga source documents. Okay? So, next naman natin ay yung step number 2, which is journalizing. So, sabi dito, lahat ng transactions which are financial in nature with supporting source documents ay i-record mo sa journal. Okay? So, yung journal ay parang diary. So, ano ba yung diary? Di ba doon mo sinusulat kung ano yung mga nangyayari sa'yo bawat araw? So, ganun din sa business. Yung journal nag-a-act as diary kasi dito natin originally i-record lahat ng nangyayari sa business bawat araw. Okay? So, maraming klase ng journal. Merong general at merong special. So, depende sa kung ano yung transaction mo, doon mo siya i-record. So, halimbawa, yung purchases ng business, i-record mo siya sa purchases journal. So, sa ngayon, ang gagamitin muna natin o yung pag-aaralan ay kung paano gamitin yung general journal. So, yung general journal, ito yung good for use para sa lahat ng kahit na anong transactions na pwedeng i-record. Okay, so saka natin pag-aaralan yung mga special journals kapag na-master na natin yung general journal.
So, makikita mo sa slide yung example. Yung journal, ito rin yung tinatawag na Book of Original Entry. So, kasi nga tulad ng sinabi ko sa iyo kanina, lahat ng nangyayari sa business, dito natin siya inire-record agad-agad. Okay? So, dapat mo tandaan yun kasi lagi yung tinatanong sa mga quiz. Okay? So, journalizing. So, next step naman natin, step number 3, posting transactions to the ledger. So, ipopost mo lahat ng transactions sa ledger accounts. So, dito pumapasok yung classifying part ng accounting. So, nilalagay natin sa specific ledger account yung mga transaction na naganap para sa isang particular period. Okay, so bawat accounts, meron kasi siyang particular ledger. So, kung matatandaan mo yung ginawa natin doon sa T accounts, so kinaklasify mo kung saan ba siya pwede o dapat i-record. Okay, so mas detailed nga lang yun nasa ledger. So, dito sa ledger, i-compute mo na din yung mga account balances para mailagay sa trial balance. Okay, so yung ledger, ito din yung tinatawag na Book of Final Entry. Okay, kasi nga dito natin kinaklasify yung lahat ng transaction na naganap for a particular period. Okay po. So, next step naman natin is to prepare trial balance. So, di ba nung nag-lesson tayo about sa T accounts, isinusunod niya na agad yung trial balance. So, wala rin naman siyang pinagkaiba dito sa step na to. Okay, so ano ba yung purpose ng trial balance? So, it is used to provide a listing to verify the equality of debits and credits in the ledger. So, dito natin nalalaman kung tayo ba ay balance or hindi tayo balance. Okay, so makikita nyo yung definition ng trial balance. So, bookkeeping worksheet in which the balance of all ledgers are compiled or pinagsasama-sama into debit and credit account column na yung total ay dapat equal. Okay, kailan ba dapat pine-prepare yung trial balance? So, ito ay pine-prepare periodically. So, pwedeng ibig sabihin at the end of the period, of the quarter, of the year. So, pwede yon. So, pero karaniwan, pine-prepare siya at the end of every reporting period. Depende sa practice ng company. Okay? So, tulad nga nung sinabi, dito isa-summarize mo na yung balance per account. Okay? So, presented sa trial balance yung lahat ng accounts, pati yung mga balance nito. Okay? Dito natin mabe-verify kung balance ang debit at credit balances ng ledger accounts natin. Okay? So, dito yung moment of truth, kumbaga. Matapos yung ginawa mong pag-analyze sa step number 1, na-record sa journal, tinransfer sa ledger, so dito na magkakaalaman kung balance ka ba or hindi. Okay? Next step naman natin ay yung journalizing and posting adjusting journal entries. Okay, yung purpose nito is to record the accruals, expiration of deferrals, estimations, and other events. Itong step number 5, isa ito sa mga pinaka-challenging na step sa accounting. Okay? Kasi you need to really analyze what happened with different transactions. Okay? So, di ba, sa trial balance, nung na-prepare natin siya, nung step number 4, may mga amount doon na kailangan ilagay sa tamang balance. So, ibig sabihin nun, yung ibang account balances doon sa trial balance, hindi siya tama. Okay? Hindi siya tama in a way na kailangan nga natin siyang i-adjust. Pero syempre, tama naman yung kung paano mo siya inanalyze, na-record at ni-classify. Okay? So, ano ba yung halimbawa noon? Di ba nung nag-record tayo, halimbawa nung biniling supplies, nung middle ng accounting period, yung supplies na yun, syempre ginamit natin siya, di ba? At nabawasan. Okay? Pero syempre, stated pa rin doon sa trial balance yung amount kung magkaano natin siya binili. Okay? Hindi nagre-reflect doon kung nabawasan ba or magkano na lang yung actual supplies na mayroon yung business natin. Okay? So, kaya kailangan nating mag-prepare ng adjusting journal entries para mailagay sa tama yung amount ng particular account na yon. Okay? So, marami pang account na kailangan i-adjust. Yun ay isa lamang sa mga example. Okay?
So para dito, magpe-prepare ulit tayo ng journal entries para maitama yung mga amount na yon. And after nung journal entries, ipopost ulit natin siya sa ledger. Then eventually, magpo-proceed tayo sa step number 6, which is we have to prepare again a trial balance na tinatawag na adjusted trial balance. So next step natin, step number 6, preparing adjusted trial balance. So yung purpose nito is to provide a listing to verify the equality of debits and credits in the ledger after adjustments. Okay, so di ba nag-prepare tayo ng journal entry, pinost natin sa ledger, ngayon ulit gagawa ulit tayo ng trial balance na tinatawag na adjusted trial balance. Ulit yung purpose para malaman natin kung balanse ba tayo after natin mag-adjust. Okay? So, paano ba yon? Same procedure lang siya sa paggawa ng trial balance. Yun nga lang, yung title ng trial balance na ito ay papalitan mo ng adjusted trial balance. Okay? Di ba nung step number 4, it's either trial balance lang yung title o kaya man unadjusted trial balance. So, dito din, nakadagdag na din yung mga accounts na ginamit sa adjustments. Okay? Isisingit mo na yung mga accounts na hindi stated doon sa trial balance, pero ngayon dahil may account na ganun, isisingit mo na siya dito. Okay? So, at yung mga account balances ay adjusted o naitama na. Okay? So, next step naman natin is step number 7, preparing financial statements. So, yung purpose nito is to provide useful information to decision makers. Sabi dito, ang magiging basis naman natin dito ay yung natapos nating adjusted trial balance. Hindi tayo pwedeng mag-prepare ng financial statement unless na-prepare na natin yung adjusted trial balance, ha? Okay? So, using the information doon nga sa adjusted trial balance, ipe-prepare mo yung mga financial statements tulad ng mga sumusunod. Statement of comprehensive income, statement of changes in equity, statement of financial position, at statement of cash flows. Okay? Bawat isang financial statement ay may purpose. So halimbawa, yung statement of comprehensive income ay nagpapakita ng lahat ng kinita at naging gastos ng business para sa isang particular period. Okay? So nagpapakita din ito kung tumubo ba o nalugi yung business sa mga panahon na iyon. Okay? So sa pag-prepare ng financial statements, dapat lang tayo maging familiar doon sa format niya. Okay? Pero lahat ng data at yung magiging basis natin ay manggagaling doon sa adjusted trial balance. Next naman natin ay step number 8. So yung step number 8 ay journalizing and posting closing entries. Okay? Magjo-journalize ulit tayo at magpo-post. Pero yung i-journalize at ipo-post natin, ang purpose niya ay to close accounts. Okay? So sabi diyan, to close temporary accounts and transfer profit to owner's equity. Okay? So sabi dito, a closing entry is a journal entry that is made at the end of the accounting period to transfer balances from a temporary account to a permanent account. Okay? So sabi pa dito, lahat ng nominal accounts o yung tinatawag nating temporary accounts ay i-close. So ano-ano ba yung mga accounts na yon? So, yun yung mga accounts na hindi na natin tinatransfer from this period to the next accounting period. Ibig sabihin, ginagamit lang natin siya per period. Okay? Yun yung withdrawals, income accounts, at yung expense accounts. Okay? Magkakaroon tayo ng journal entry para dito at ipopost natin siya sa ledger. So, yung mga nominal accounts ay sinasarado dahil hindi na sila kine-carry over sa next accounting period. Okay? Ibig sabihin, halimbawa, yung revenue lang natin siya for that particular month at hindi na natin siya revenue for the next month. Okay? Iba naman na yon. Okay? Same as with expenses. Okay? So, dito pumapasok yung accrual accounting wherein we are recording only revenue and expenses for the period wherein they are being used. Okay? Ayan, step number 9 na tayo. Malapit na tayong mayari. So, ano ba yung step number 9? So, preparation of post-closing trial balance. Ulit, gagawa tayo ng trial balance. Ito na yung final trial balance na ating gagawin. Kasi, again, we have to check the equality of debits and credits after closing entries naman.
Okay? So, a post-closing trial balance is a listing of all balance sheet accounts containing non-zero balances at the end of the accounting period. Okay, so lahat ng accounts na may natitira pang balanse, yun yung mga tinatawag nating permanent accounts o yung balance sheet accounts kung makikita nyo sa ibang book, iyon na lamang yung matitira. Okay, kaya kung medyo nagbabasa-basa ka na at may nakita kang trial balance na parang putol, yung hanggang owner's equity lang, yun ay may possibility na iyon ay post-closing trial balance. So, dapat ay balance pa din yung debit at credit balances nito. So, yung post-closing trial balance ay i-carry over sa next accounting period. Kumbaga sa biyahe, sila na lang yung kasama next year or next month or next quarter. Okay? Yung mga accounts na na-zero out dahil nga nag-post tayo ng closing entries, hindi na sila kasama. Okay? And then, last natin, step number 10, journalizing and posting reversing journal entries. So, magjo-journalize ulit tayo at magpo-post. So, anong klaseng entry naman yung gagawin natin ganon? So, yun yung tinatawag nating reversing entries. So, ano ba yon? It is a journal entry made in an accounting period which reverses selected entries made in the immediately preceding period. So, the reversing entry typically occurs at the beginning of an accounting period. So, kung yung end of the accounting period natin ay December 31, magpo-post ka ng journal entries ng January 1. Okay, so sabi naman halos lahat yata ng books, yung step na to ay optional lang. Pwede mong gawin or pwede ring hindi. Okay, so i-discuss natin yung reasons why kapag ka nandito na tayo sa topic na ito. Okay, so yung step number 1 to 9 ay ginagawa within the accounting period. Pero yung reversing entries, ginagawa siya sa unang araw pagkatapos nung huling accounting period na pinrepare natin. Okay, so from the term reverse, meron kang babaliktarin. So ano ba yung babaliktarin mo? So yun yung mga adjustments na pwedeng i-reverse. Okay? So yan yung step number 10. Then right after that, magpo-proceed ka ulit sa step number 1 which is you have to analyze transaction. So magsisimula ka ulit doon hanggang sa marating mo ulit ito. Per accounting period ito ginagawa. Okay? So basically, yung buhay mo bilang isang accountant ay iikot dito sa 10 step na to. Okay, so as you go along to higher accounting subjects, ang gagawin lang naman ay i-complicate, i-discuss into detail, kung ano ba yung mga dapat pang i-consider when it comes to accounting. Pero basically, kapag ka na-master mo tong steps 1 to 10, kahit papano, you know how to adjust kapag more detail na yung discussion about accounting. Okay? So, yung susunod naman nating lesson ay detailed explanation ng bawat step ng accounting cycle. Kaya huwag kakalimutang mag-like, i-share at mag-subscribe dito sa YouTube channel na ito para updated ka sa lahat ng ating video lessons. Available pa rin po ang ating unang pagtutuos, Basic Accounting for Service Business. So, Tagalog explain po siya, kaya kahit wala kang masyadong teacher or wala kang wifi, basta meron kang book, kaya niya nang ipaliwanag sa iyo yung buong accounting cycle ng service business. So, para maka-order, mag-message lang po sa aming Facebook page, ABM Online PH, or mag-comment lang po below. Okay, so grab your copy now. Sana marami kang natutunan sa ating discussion ngayon. Goodbye, accountants and managers.